Nagbabalik po tayo sa Usapang Bayan at kasama pa rin po natin ang ating guest for today, si General Santiago. General Jonix, yung napapag-usapan ho natin kanina, marami tayong mga problema, particularly sa drugs and so on. Sa pag-upo nyo ho sakali sa Senado, ano ho ba ang mga priority bills na i-enact nyo para naman makatulong sa ating bayan? Babalikan na Republic Act 9165, which is the Comprehensive Anti-Dangerous Drugs Act. No? Nandiyan ang mga weaknesses eh. Mas is too comprehensive at too detailed na it reach a point na sometimes it nagkikreate ng problema sa ating mga law enforcers. No? Na, alam mo, pag maraming madetalye masyado at masyadong parang nagiging micro, marami nagiging butas eh. Kailangan yung babalikan natin, yung meron namang mga recommendations na noon na unfortunately, sad to note, 4.5 years akong nakaupo dyan, walang lumabas eh. So, malaki ang responsibility ng legislature, kaya kailangan pumunta ako. Can you give us an example of what you want to see happen as part of legislation? Unang-una nga, yung, alam niyo, chain of custody, napakahirap yan, napakaraming taong kailangan nandoon. Pag nawala yung isa, may problema ka na. Pagkatapos yung movement, ang operation kasi, I'm talking about the practical side of it. Yung iba kasi theoretical eh. Sa amin yung practical, pag nanghuli ka, ang kailangan, i-deliver mo, i-deposit mo kung saan-saan ang requirement. Pag nag-operate ka, tuloy-tuloy yan eh. You race against time. So, kailangan yung time element will be addressed by by legislating. May magagawa ka to polish the law in such a way that you keep the human side of it, the human rights aspect of it, without necessarily violating it. But at the same time, tuloy-tuloy ang action mo. Meron kaming incident dyan eh. Nag-aantay na sa parking lot yung magre-receive eh. Naiipit pa kami ng isang ahensya, hindi kami makagalaw. Paglabas namin, wala na target. Wala na. Nahuli mo yung courier, ba't hindi mo nahuli yung babagsakan? No? So, these are the things na yung legislator, they can only absorb so much. But the practical people on the ground, and in this case, kaya sabi ko, mas qualified na akong pumunta dahil alam ko kung anong naging problema namin in the 6 years that I was there. Ang ibig niyo bang sabihin, meron tayong mga tao sa gobyerno or agencies na kasabwat yan sa mga sindikato na yan? No, not necessarily kasabot. Minsan, yung TARP war yung pasikatan. And in some occasions, alam mo kasi dito, pagka nakahuli ka, sa dami na nagtatrabaho, pag nakahuli ka ng isa, kung magaling ka, mangingitlog na yan eh. So, unahan sa target. Minsan, we don't work together. Magkukuha na lang kami, magkikita-kita kami, pare-pareho pala kami ng target. Unahan na yan. Minsan, custody lang pinagagawan dahil pinakamasarap mag-interview pagkahuli. Wala pang nakaka-advise yan. Kung natatagal, nagkukuha kayo, nag-aagawan kayo. Before you know it, nandiyan na yung mga big-time lawyers. Minsan, di pa nakakaabot ng headquarters, nauna pa yung abogado eh. Doon, bantayan mo na yan. Ibig sabihin, siga-siga yan. How about for the youth general? Do you have any specific legislation or program in mind that would help the youth? Most especially po sila yung parang pinaka-vulnerable victims of drugs. Ang youth, mga kabataan. Definitely, ang kailangan, bantayan mo yung bata. There's a conflict there. Minsan yung minor na yan. Pagka na-expose ka sa mga operations kagaya na 11 years old, nag-aaway kami. Sabi naman, minor. Nung bandang huli, na-realize ko, nung naging close na sa akin bata, ilan na pala pinatay niya. So yung age, that's not really, it's the environment. But the thing there is, napakarami mong magagawa dyan. Kagaya ko, lumaki ko sa squatter area. Alam mo kung bakit naging isip hayop ang tao eh. Because pwede mong improve ang environment, miski squatter. You must make it livable for human beings, hindi yung environment for animals.
pusali dyan, wala kang mapala dyan, mag-iisip pusaling bata. But a good local executive can do a lot of things. Lalo yung barangay chairman dyan. Ako, may barangay chairman dyan sa Nabotas, kaibigan ko. Minumura ko pag ako nagsasalita. Nasa drugs siya eh. But the thing there is, he was elected by the people. Who can remove him? It's only the people. No? But ang nasa drugs, pagka kumita na yan, he can control already pati kung paano magsusulat ang tao eh. That's the biggest problem. Aside from the drug problem, marami pong problema ang ating bayan na kinahaharap ngayon. Sa inyong palagay, being out of government during this administration, ano ho ba ang nakikita nyong hindi tama o yung mga bagay na kaya naman lutasin na hindi naman pinag-aaksyonan? So ano ho ba ang masasabi nyo tungkol sa mga problemang... Anong problema? Gusto niyo hindi ho, ano ho ang pinakamalaking problemang nakikita nyo aside from the drugs? Pag nakukonsumi ka na rito, poverty and traffic. Traffic na, paglabas mo pa lang, gusto mo na magbaril eh, dahil sa konsumisyon eh. Malele niya, kaya I'm supposed to go to Cebu. Kaya sabi ko, alas 4 na, although there's an important engagement, because I'm not very positive about my travel from here to the airport. Ngayon, hindi po pwedeng ang unang makakasolve with the current problem is mga kababayan na natin. We can legislate, but if people will not cooperate, discipline. Unang-una, huwag ka naman bababa dyan, yung mga pedestrian, doon kayo tumabi. O, kung nasa tabi kayo, because yung mga buses natin nadi-deny ng one lane. Yung mga buses naman, huwag naman kayong mag-askew, iayos nyo yung kanyo. Dahil one bus, one lane, plus another askew. 2 lanes, minus 2 lanes. Kahit anong lapad ng kalsada mo, lumilit. And recover the sidewalks. Ngayon, doon sa dami ng sasakyan, napakamura ng kanya ngayon. Napakamura ng mga car companies. 30,000, meron ka ng sasakyan. Down payment. O, paano mo naman Singapore model? O sige, may down payment ka. Pero yung authority to purchase an automobile, bigyan mo ng higpitan mo naman. But again, it is, ang magko-cooperate dito, mga businessmen, because may target yan. Gusto na, for this year, 2015, mababa. This so much. May target yan, plus so much. So, maglalaban-laban yan. And I think government and the private sector will come out with a compromise na hindi naman napiperwisyo. Dahil eventually, pagka maayos mo yun, because ang long range is infrastructure eh. Yeah. Infrastructure. So, meantime, magsakripisyo ka ng both sides, party will have to sacrifice. Pero ngayon, sabi ko nga, sa dami ng sasakyan, it's really very difficult. Pero magagalit sa akin ng MMDA. Ang dami yan, pag nagpo-formation, you know, what is the size of a battalion? Nasa 2,000 na, ilang libo sila. Pero do you see them where they expect, you expect them to see them? Wala. Eh di pagka hindi rin nakita pakinabang, abolish mo na yan. What is the need for pati ang police, I do not agree that you increase the number, you go by ratio. There's the multiplier which is technology. You make sure na magre-recruit nga ng 3,000 na sa recruitment pa lang binabakalan na ang tinuruan na maghanap buhay. You are putting up 3,000 more problems. Siguro balikan lang ho natin yung nasabi nyo na maybe we should charge more, let's say, for vehicles, no? Pero parang, ang pakiramdam ko naman, parang premature naman ho yun. Dahil kasi wala naman hong choice ang mga tao. Hindi naman ho nabibigyan ng mass transport system na pwedeng gamitin yung tao. Kaya nagtsatsaga yung iba na magsumikap, na magkaroon sila ng sariling sasakyan. Dahil kasi nga ho, walang alternatibo na ibibigay ang ating gobyerno. Yeah, I'm sorry to say this. Kaya sabi ko nga, I'm talking about shuttle metro where I was 1983. I'm talking about circa 82, 83. I was in Singapore and Malaysia. I-one-way mo lahat ang kalsada dyan, kahit masikip yan. No double parking. Oh, sa Hong Kong, you can do that. Sa Hong Kong, YMCA, pag Philippine setting yan, babayulate. But in Hong Kong, you have to travel the whole block and go there and make a runabout and then you follow dito, tricycle. Ako, bibit-biting ko lahat. Alam mo, may ginawa sa akin ng police, tricycle driver ako, tricycad. Tanggalan mo lahat ng upuan niya. Pag hindi nagsitino yan, paano ka magsasakay? Wala kang upuan. Simple discipline on the part of the police.
But unfortunately, because seemingly yung mga nabigyan ng opportunity to do this, parang wang-wang sila eh. Hindi nga sila nagwawang-wang, nagbiblinker sila. Sila naapektuhan. Ha? Hindi ho sila naapektuhan kaya hindi sila madiin yung problema sa Ang kanila. dasal ko nga, maapektuhan sila lahat, magkaroon, pati yung sa drugs, maging drug addict. I'm sad. You are from the business side. Meron akong kinausap, sir, what do you think about the drug problem? Nakikinig ako, mga tatlong mga sigang negosyante yan. Alam mo, sagot siya, I'm sorry, I'm not reading newspapers. I do not know. You're talking about drugs, which is the top problem of the Philippines. You tell me that. Alam mo, silently, I was praying, sana maging drug addict buong pamilya mo para makatikim ka. Like sa MPA problem. Bakit bumaba ang MPA problem? We were having problem with the businessmen. Bigay sila, nagbibigay naman kami ng revolutionary tax eh. Nung sumobra na hingi, tawag sa military, they started cooperating. Bumagsak. Yung kuha natin, until you are affected, wala kang pakialam, indifferent ka. That should not be the case. And my goal, lalo sa business sector, you should do more. Mga Rotary Club, may mga Rotarian, punta kayo dyan. Bongga-bongga kayo dyan. Pero anong binibigay nyo sa mahihirap? Kung gusto nyo, mga media. Rotarian ako. I hate this practice. What is your position on the Bangsamoro Basic Law po? Since you came from an agency that promotes peace, yung Bangsamoro Basic Law ay sinasabi ng government na yun ang solusyon para finally magkaroon ng kapayapaan sa buong Pilipinas. Tama yan. We are pro-peace, but we are anti-BBL in its current form. Constitutional, maraming constitutional infirmities. Tapos may sinasabi, ang presidente natin nagmamadali para sa Nobel Prize. Alam mo, nag-umpisa yung gulo na yan, maliit yan on time namin, time ni Marcos. Nagka-problema, ang sabi, creation ni Marcos, pero may attempt niya mag-solve yung Marcos regime for more than 20 years. Pumasok ang Cory administration, may effort yan. Lahat ng umupo, may effort yan to establish peace. Hindi po pwedeng apurahin mo para ikaw lang ang kuhan. Pagka na-attain mo ang peace, may history yan eh. There's history even sa, di ba, even just sa Irish era, yung Irish Republic Army. May history yan, hindi po pwedeng you claim ownership. But ang point there, ang basihan namin, MOA AD, nung una, hindi pinag-uusapan, pero sabi, pag-usapan nyo, may ang constitution. Bandang huli, yan na-approve. Pinasok constitutional challenge. And it was reversed. Why do you want to submit this BBL into the same process? Ang daming, pagkatapos itong mga politiko naman natin kampi-kampi, nung makitang nagne-negative na yung public sakwan, reverse. Sabi ko, ano ba ito? Nagbabasa ba ng, ako, I'm not a lawyer, but as a head ng Bilibid, binabasa ko mga decisions ng Supreme Court. At very critical din ako. Pag hindi ko na alam, nagtatanong ako sa mas marunong sa akin. So I absorb yung tama't mali. Well, we need to have a station break. And when we come back, makakasama pa rin natin ang ating AFP, former AFP Chief of Staff, si General Dionisio Santiago.